Hello mga kakimas, magandang araw sa ating mga viewers dyan. Kung mayroon kayong mga empty water bottles, pwede natin magamit yan sa panghuhuli ng mga hipon sa simpleng paraan lamang. Ayan mga kakimas, simulan na natin ang paglagay ng mga pain sa bawat buti. Meron tayong pinatuyong nyug o di kaya inihaw na nyug, depende sa inyo. Basta inihaw lang at saka pinatuyo na nyug kasi mas mabaho. Ito kasi yung paborito ng mga hipon para mas mabilis silang lumapit o di kaya pumasok sa inyong mga mineral. Ito yung lock. Ito yung nagsilbing lock. Nakadepende sa inyo kung anong klaseng lock na gawin nyo. Pwede nyong talian lamang. Tapos butasan nyo lang para sa pagkuha ng huli ay mas madali lamang. Nakadepende na sa inyo kung anong klaseng gawin nyo para magsilbing lock. Sa akin yan, yung ginawa ko, kahoy para mas madali ko lang makuha yung huli ko. Ayan mga kakimas, kakatapos lang natin maglagay ng mga pain. Sisimulan na natin ang paglalagay ng mga mineral sa ilog. Tara! Ito na mga kakimas, dito natin ilalagay yung ating isang trap. Siya nga pala mga kakimas, kailangan nyo lang ng bato at ipatong sa ating ginawang trap para hindi maanod ng tubig. Baka kasi kinabukasan pagising mo, pag check mo, goodbye na yung trap mo. Sayang naman, di ba? Pwede mo rin namang idikit sa mga bato o di kaya sa mga kahoy. Mas maganda lagyan nyo ng tali as long as hindi siya maanod ng agos ng tubig. Ganon din ang gawin nyo sa ating pangalawang trap. Basta sundan nyo lang. Kailangan nyo lang ng bato. Alam nyo na kung anong purpose ng bato o di kaya tali. Additional tips lang mga kakimas, dapat nyo palang ilagay sa linaw, yung para bang swimming pool kumbaga. Ganun pa rin sa ating pangatlong trap. Sundan nyo lang mga kakimas, sundan nyo lang yung buong proseso kung paano ko ginawa. Sa ilog kasi mga kakimas, mas malalaki yung mga hipon. Ayun mga kakimas, nakita nyo naman na sobrang basic lang kung paano ko ginawa, di ba? Tandaan lang natin mga kakimas, hindi naman sa araw-araw meron tayong huli, di ba? Kasi hindi naman sa araw-araw sinaswerte tayo. Malilibang talaga kayo mga kakimas. Nakakapagod pero nakaka-enjoy. Ayan mga kakimas, sobrang basic na basic lang talaga, di ba? Dito medyo nahirapan na ako sa paglagay kasi nga nakita nyo naman na malakas yung agos ng tubig. Ayun mga kakimas, dalawang mineral na lang. Hahanap na lang tayo ng ibang posibleng malalagyan natin para sa ating dalawang traps.
dito natin ilalagay yung ating pang-anim na trap. Mas malaki kasi yung linaw niya, kaya hindi na ako nagdadalawang isip na maglagay na. Ito na yung panghuli nating trap. Iwan ko kung meron bang hipon dito. Basta nakita ko lang, baka feel ko lang baka merong hipon. Pero try natin. Wala namang imposible, di ba? So ayan mga kakimas, tapos tayo sa ating mga nilagay na bantak. Bukas ng umaga, titignan natin yan lahat kung meron na ba tayong huli. Bukas ng madaling umaga. Sa ngayon, uwi muna tayo kasi hapon na. Talipin na yung araw. After 16 hours. Ayun, umaga na mga kakimas. Check na natin yung mga inilagay natin ng mga bantak o di kaya traps. Ayun mga kakimas, kita nyo naman, malaki yung huli natin. Kahit pa isa-isa lang pwede na. Nalilito na yung hipo natin mga kakimas kung paano siya tatakas. Dito sa spot na to, unang kita ko pa lang, masasabi ko nang sure na. So ayan mga kakimas, sure talaga. Malaki to, mas malaki to kaysa sa ibang huli natin. Makikita nyo naman yung ano niya sa English, dalawang tao sa English ito, yung chila niya. Chila yung sa Bisaya, paak. At syempre meron din pala tayong huli dito mga kakimas. Muntik ko na itong nakalimutan, buti binalikan ko. Ayun mga kakimas, successful tayo sa ating ginawang bantak.